Syempre bago tayo dumating dyan, papakita ko muna sa inyo kung paano ko nabuo yung damit na yan. Hi guys, so yun, pauwi ko lang. Bumili ako ng jobos. Bumili ako ngayon ng mga gagamitin ko. Nilalagyan ko siya ng garter. Nilalaga to palda. Duster to na may kasama pa siya dito sa taas. Hala, sino ka dyan? Huwag ganyan yung itsura niya. Jobos na natin to. Let's go! Lagyan natin ng tubig. Tapos naisip ko muna kasi napapagod na ako doon. Gawa muna ako yung para sa kamay. Ayan. Gumawa na ako. Yung ginamit ko, syempre yung pinagtanggalan ko rin kanina. Ayan. Hawaiian attire, we have Edson Ramirez yourself. Ay, oo. Ganda, To our babo. judges. Yung damit. Yung damit yung titingnan. Oo, yung damit. Ang pogi ng... Damit. Yeah. Ang Southland Air Hawaiian. Aris? Aris? Taga sa atin yun Ayun sa Aris. Meron na sa amin! Kaya
You're the mic. Tom Mendoza! Ang galing! Ang galing! Saka sa amin yan! Female Hawaiian attire contestants. Asa mga agents. Since you now go back to your seats. Thank you. Now, on to our subcon female best Hawaiian attire. Originality 60%. Di ba bagay? Oo. You're a shot girl. Ang gaganda. Next we have Rosalina L. Go big! Rosalina, nasaan ka? Try ni Rosalinda effort. Perfect! Aligned. And our PM Assistant Manager, Rowena Izon. Our criteria for our first contestant for DST Male Hawaiian Attire, Mr. Charles Joseph Perez. Dito kami. Uy, may nag-video ka. Picture. He's wearing ampay and Laban mo! next we have Irish Boy Reyes. Wala, ano ba yun? Ba't biglaan? Walang sabi-sabi. Boy participants. Okay na, Bessie? Bessie! Irish, Bessie! ikaw matapang ka. Ba't walang sinabi man lang? Hindi man lang ako nakapag-ready doon. Eyelash ka? Mascara? Perfect. Siraan na. Yan lang dito guys sa video na to dahil ang full video and other video tungkol sa birthday ng beshi ko ay sariling video. Yun lang. Bye! Ingat!